Mas pang pinaiigting ng LGU San Fernando ang kanilang mga programa at proyektong pangkalusugan para sa mamamayan. Sa katunayan, nagpapatuloy ang konstruksyon ng kanilang Super Health Center na malapit nang matapos. Nasa last phase na umano ang konstruksyon ng naturang health center. Plano rin ng LGU na magkaroon ng standby vehicle sa mga coastal barangay para sa mas mabilis na pagbiyahe ng mga pasyente patungong pagamutan. Meron na ring butika ng bayan para sa libreng gamot sa nangangailangan. Sa mga plano ta is magkaigo po ning naka-standby vehicle, emergency vehicle sa coastal. And pag-uurulayan ta po kung papaanohon, kung iyo na talaga niyo ang sa tong vehikulo, mas maray, tangani po makapuuna, although may licensing or training pa, nagigibuhon, para po maging ano po ang pagserbisyo kaniyong ambulance na ini, gigibuhan ta po. Tangan, sa lalong madiling panahon, tangani po, aram ta na ang serbisyo lalong-lalo na sa health, importante. Ang Super RHU po, nasa last phase na po kita kang construction. Dagdag pa po niyo sa mga diagnostics ta, digdiyo sa satuyang banwaan. Nakaplano na rin ang pagkakaroon ng sariling animal bite center ng LGU na ayon sa alkalde. Resulta umano ng pagtutulungan ng mamamayan at provincial government ng Camarines Sur. Ngunya na taon, ngunya na 2026, primerong bulan kang taon, nagkaigo po kita digding butika ng bayan in partnership po with the provincial government of Camarines Sur. Magayong pong nagkakaulay kami ni Gov kang mga pangangaipo po digdi dahil napansin ko po kadakla na nagdidigdi sa opisina ko ang permi pong hinahagad na tabang pambakal bulong. Under yakap, pwede po kamong makakuha nin libreng bulong sa butika ng bayan provided na dara po nindo ang confirmation kang PhilHealth na enrolled po kamo sa facility, and at the same time dara po nindo ang reseta nindo na may perma po kan doktor. Jan Amador, CSN.